Picture na niyo. Picture daw niya pa, picture. Kaya ito pa yung bagay rin. Okay, picture. But every night in my dreams, you're mine. Picture na, picture. Naniniwala na ako sa forever, magmula nung nakilala ko. Kim, picture, Kim, picture. How can something so wrong feel so right all along? Catch me. Chay. Video ta, picture ta. Ara ka hayag. Ara ka hayag. Picture. Paharanahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong tayo wala lang. Tolgo. Pre, picture ta, pre, picture. Paharanahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong tayo wala lang. Pre ka na, picture ta, pre. Paharanahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong tayo wala lang. O kaya biglang may breakfast kami. Sir, picture ta, sir. Eh, sir, picture. Sir. No one else comes close to you.